Hey guys! For today, it's me, your author writer pala, Ria. And for today, ay mag-unbox tayo. But, not book. Kasi, dumating na yung black shoes ko for school. Ito, nabuksan na pala. Ito siya. This shoes is from, STK store sa Lazada. Sa Lazada ko umorder kasi ewan ko din, ba't nga ba sa Lazada umorder? So, buksan na natin. Ayan. May sapatos. Naka-plastic. Akala ko naka-box. Hindi ko pa nasusukat. Ayan, guys. Hirap niyang tanggalin sa tali. Wait lang. Mura ko lang pala siya nakuha. Nasa 80, more like 90, gano'n. Yung presyo. 89, gano'n. Kasi ito siya. Ganito yung style. Ang size na kinuha ko is, tawag dito, is, 39. Yan. Tanggalin natin yung mga plastic. Yan. Ito yung style niya. Ayan. Ito ganyan. And may tako. Kasi, ewan ko ba, bakit gusto ko may tako? Article na. And yeah, paano ko naman ito sasuotin? Wait lang. Try natin kung kasya siya sa clip ko. Sakto lang. Ayan guys. Sakto lang siya. Wait lang. May space pa. Para lagyan ng tawag dito medyas. Si Chloe. Hi Chloe Zoe. Ganda. I like it. So di na ako pang I love tagig na shoes. Yung katulad nung gamit ko, yung pasukan. Ito na yung sapatos na inaantay ko. Ayan. Nakalimutan ko paano ilak yung mga ganitong klaseng sapatos. I don't know paano mag-lock ng ganito. Ganyan kasi dapat yun. What are you saying? There's another. Yung sapatos ko. Hindi, balik na. Ayan. May takong siya. May na 39. Laki ng pa ako. Basically, 38 lang. Tapos may ganito ng isang inch ata. Space para hindi siya masikip. Tama lang. Dapat nga 40 bibigay ko eh. Kaso masyadong malaki. If ever. Ganda. Pwede din to sa ulan. Ayan. Ay, ito pala guys. May nabili ko yung mama. Para siyang bota. Ayan. Sama ko na din. Para kapag naulan, isusuksok na lang yung sapatos. Ito siya. Bota, natutupi. Large size. And dahil kasi ng paa ko yun. Bakit mo? Siya. Ganyan. Ganito yung itsura. Pwede mo ipasok sa loob nito yung shoes mo para hindi mabasa. Waterproof. Pwedeng laban. Tsaka, stretchable to. Ayan. Stretchable. Pati to. Ayan. Tsaka may clip siya. Ayan na. Ayan. Tapos, the zipper. Ganyan. Para ganyan ipapasok yun. So far, hindi ko pa naman nagagamit. Kasi hindi pa naman umuulan. Well, kanina umulan, but hindi siya ganun kalakas dahilan para bumaha.
Kasi, maaga naman ako nakarating sa school, hindi naman ako late. I mean, muntik lang. Ano na lang, 2 minutes bago ako malate. So, yun. That's all. Pinakita ko lang naman yung mga new item ko. Bili na din kayo, guys. Yeah. Pwede siyang mayupi. Balikan natin sa plastic. Nang kape. Bakit kaya? So, yun lang guys. Please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos and subscribe for more. Nakakuha ko ng tatlong baby wipes sa halagang 33 pesos. Yes. So, yung isa, of course, expected para sa yung dalawang oras para kanina. So, yeah. Hey guys, it's me, your author writer, Ria. And for today's video, ay mag-unbox tayo ng Shopee Pool. Ano? Ayan. Yung toge? So, buksan na natin. First is yung para kay Cathy. So, Cathy, ito yung book niya. Niya sa akin para dito niya pinadala. Kasi gusto niya daw mapasign sa my video. So, alam niyo guys, lately, na-addict ako sa kanta ni Chris Cole at ayun yung kumanta ng Love. First, itong napakinggan yan kay Esang yung sa The Boys sa TikTok. Ang ganda para sa akin, ang ganda ng lyrics. Yun nga. Sunod-sunod na, parang these days, parang gusto ko siya napapakinggan. I even sing the verse to chorus sa school. Nagpapatulong ako sa kaibigan ko kasi kabisado niya. Anyway, about this book, ito yung post deduction show. Ito yun, post deduction show. Kasi gusto na to, tsaka yung worst extra. So, ito lang yung afford pa niya. Guys, in fairness kay seller in fairness, ang ganda ng pagkakabalot. Hindi siya yung bara-bara na something. Kasi ako pag nagbara to, bara-bara masyado eh. Ito yung book. Gano'n pala. Akala ko isa lang. Hindi ko napansin yun na. As we can see, secured na secured yung book. Ayan. Halatang protected. Kasi, dinoble niya yung bubble wrap.
dami niyang scotch tape. Buti hindi na hinayan si Sarah sa scotch tape. Diba? Nakabalot pa ulit. Ganda. Magagamit pa natin itong bubble wrap. Parang recycle gano'n. Pwede ko na itong sirain. Itong papel lang naman ito. Excited na ako parang maano din yung ganito ko. Kasi nag-ano din ako nito eh. Last month ata. Yeah. Hanggang ngayon di ko lumadamay. Kasi hindi ko pa nababayan yung shit. Ayaw ko pa yun. Ayun, wala ko. Ayan. So, ayan. Ayan. May ganito siya dalawa. Akin na lang isa. Akin yung isa. Huli ko yung isa. Alam na lang sa kanya needs. Ito. Ba't nakayupi? Why is this nakayupi? Hala, ba't nakayupi ito? Ayan guys, so, ang katupi. Sinabi niya ba ito? Hindi ko alam. Ayan, nakatupi siya. Ayan, okay. Natural lang ata to. Kala mo talaga natupi. Ang ganda. Guys, ang ganda. May pa ganyan siya. Sa project ko yun. Angas. No, na-excite tuloy ako ng soke. Ano ba yan? Spoiler naman eh. Sana, mahulog. Ang ganda. I like. Waiting ako na gamitin yung akin na ganito. So, next naman natin is yung aking talaga. Binili ko siya. Ito naman from Shopaholics. Binili ko siya ng 70% off sa live. And ayoko sila. Ang ganda ng balot. Perfect. Alam siguro nila, favorite color ko yung purple char. Hindi pala ito purple, lavender. Similar sa lavender. My favorite color is not purple, it's lavender. Yung social media. So, as we can see, first, after kung matanggal ng pouch, ay napaka-secure niya. May carton pa sa loob at makapal na bubble. Yan. So, saan natin sisimulan? Ayan, guys. Alam ko na kung saan sisimulan. Sa gilid. Let your power difference to see her in dreams. Pagod na yung boses ko kasi kanina ako siya. Hindi ko mahanap kung nasan yung edge ng plastic. And then, no choice ako hindi siraan yung bubble wrap. Ayun. Ay, hindi. Pwede ko pala ano yung scotch tape. Ayan guys, so. Paano? Hindi ko pa na bubble wrap.
Hindi ko mapasok mga single thing. Ayun. Ayan. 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 Sige, sira na natin. Tuloyan niya. Ayan. So, ito yung part 2. Nababalitan siya ng scotch tape. So, this book naman is The Nerd's Secret. Nakalimutan ko si author. Binili ko lang talaga siya kasi ang cute ng cover niya. And the book is sealed, ha? In fairness, nakakita ko ng sealed. Ewan ko ba kung saan nakakabili naman ng sealed. Or reseller ka kasi. Nag-open kasi yung cycle ng resale, ganun-ganun. Tapos, wow, hindi ba? Ang mura nga nagbenta ng mga reseller. O, diba? O, wait. O, ito. May pa-ganyan to. May pa-stushy, pa-stickers, and bookmarks. Marks ba? Or lang? Isa lang. Isa lang. Ba't ang dumukot ko ulos? Ayan, guys. Ang ganda ng pagkakasealed niya, guys. Hala, nakuha. Handa na ba ako, guys? Ayan, so, okay. Cute ko yun. Ayan, lagay mo na natin ito sa loob. I think magagamit yung plastic. Ayan. Ayusin natin yung pagkakapangload ng square. Ayan. Para yung maliit na. Ayan. Ganda. Lagay natin ito sa plastic. Ang galing naman. Customize naman yung bawal. Ayan. Ito siya guys. Ito, akin talaga to. Nabili ko siya ng 89 pesos only. Ganda guys, part 2. Yun na nga yung part 2 kasi sa part 1. So, ah! Tsaka, eto. Binili ko this week. Gastos for a week. Ayan guys. Nahulog na yung mga ano ko. Ayan. Thank. Ayan. Yung mga binili ko. Isang akin, isang hindi, at saka isang akin. Itong baby wipes. So, yung booking katit. Guys. So, yeah. Excited na ako guys sa MIBF actually. Ang lalagay ko pala dito sa is ito. Para secure. Kasi hindi ko ako. Ako yung sana ko. I mean, hindi ako syempre masira. Pero gusto ko lang siyang protect. Ayun, lagay na natin yun doon. So, please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. And subscribe for more. Cheerio, ciao, adios.